Magandang araw po mga kaswang at sa ating butihing narrator na si Sir Casper. Matagal-tagal na din akong nakikinig sa mga kwentong ipinapadala ng inyong mga sender dito sa YouTube channel. Kaya't ako naman ang magbabahagi ng aking kwentong hango sa tunay kong karanasan. Magpapakilala muna ako bago ko umpisa ang ibahagi ang aking kwento. Ako po pala si Rosana, pero usang na lang po ang itawag niyo sa akin. Tubong Antique. Ngunit sa kasalukuyang taon ay naninirahan dito sa Abuyog, Leyte. Nakapag-asawa kasi ako ng taga rito mga kaaswang. Kaya dito na ako naninirahan kasama ang aking pamilya. Itong karanasang ibabahagi ko sa inyo ay naganap ito taong 1995 sa lugar ng Antique. Dalaga pa lamang ako ng mga panahong ito at kasalukuyang naninirahan sa bahay ng kapatid kong buntis na si Ate Mila. Kakaalis lang kasi papuntang abroad ang asawa niya at siya lamang ang naiiwan sa bahay. Kaya naman pansamantalang sa kanya muna ako naninirahan. Laganap na kasi sa baryo namin ang usapin patungkol sa mga aswang. At nag-aalala si nanay sa kapakanan ni Ate Mila. Lalo na at mag-isa nga lang siya sa bahay, tapos buntis pa. Sakto namang kalapit bahay lang ni Ate Mila ang lalaking pinakamamahal kong si Danilo, mga kaaswang. Kaya noong sabihin ng aking inang sa bahay muna ako ni Ate Mila, maninirahan pansamantala. Aba siyempre, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pat agaran ng pumayag. Subalit lingid sa aking kaalamang, itong si Danilo pala mga kaaswang ay may sekretong itinatago ang kanilang pamilya. Nga pala, nasa dulo ng baryo naninirahan ang pamilya ni Danilo at bagong salta lamang sila sa baryo namin. Dahil sa gupito si Danilo sa aking paningin, ay para na akong asong nagkukumahog at hindi mapalagay. May pagkamistiso kasi siya at matangos ang ilong. Idagdag pa ang ganda ng kanyang mga matang binagaya ng mahahabang pilikmata. Dinaig pa ang ganda ng babae. Ang ginawa ko para lamang mapansin ako ni Danilo ay palagi akong nagluluto ng masasarap na ulam o kaya naman ay nagluluto ako ng mga kakanin at binibigyan sila. Nang sa ganun ay may rason akong makapunta sa kanilang bahay. Mabait naman ang pamilya ni Danilo. Puwera na lang sa kanya. Dahil kahit anong pagpapapansin ko ay walang epekto. Wala na sigurong magpakuryente. Kahit na siguro magpakuryente ako o magpatiwakal, ay hindi ako papansinin ng binata. Dinaig pa ang yelo sa sobrang lamig ng pakikitungo. Kung makaaywas pa sa akin akala mo'y may sakit akong nakakahawa. Tsaka hindi naman ako pangit. Hanggang sa nanawa na nga ako sa pagpapapansin sa binata, Sir Casper. Kaya sinubukan ko na lang na umiwas rito. Sakit no. Isang beses, pasado 6:00 na ng hapon, nang maglakad kami pa uwi ni Ate Mila galing sa palengke, ay nadaanan namin sina Aling Leonora na nagtitinda ng mami sa may gilid ng iskinita. Kaya inaya ko na si Ate Mila na kumain na muna kami para pagkadating namin sa bahay ay magpapahinga na lang. Tara, mabuti pa nga para diretso pahinga na lang tayo pagdating sa bahay. Ani pa ng kapatid ko. Pagkalapit namin ay bumili na si Ate Mila ng tig-isang order na mami. Inabutan naman kami ni Mang Renato ng kalamansi. Mahilig talaga kasi ako sa mga maasim. Kaya sa tuwing kumakain kami ng mamihan ni na Mang Renato, ay binibigyan ako palagi nito ng 3 kalamansi.
Maraming salamat po, Mang Renato. Paniguradong mapapakain na naman ako nito ng marami. Nakangiting wika ko at isa-isang piniga ang 3 kalamansi. Pagkatapos ay kumain na kami. Habang kumakain kami ay narinig kong nag-uusap ang mag-asawa tungkol sa kalapit-bahay naming sina Aling Dolores, ang ina ni Danilo. Narinig kong sinabi ni Mang Renato na may namatay na namang umanong sanggol sa baryo namin at paniguradong aswang na naman ang may pakana. Aswang po? Paano naman po kayo nakakasigurong aswang na naman ang may pakana, Mang Renato? Hindi ko napigilang sabat sa usapan ng mag-asawa. Pagdating talaga sa may mga ganyang usapan, ay talagang hindi pwedeng hindi ako makikisabat at makikipagtsismisan. Oo, Sang. Aswang na naman ang dumali sa sanggol ni Mare. Paano ba naman kasi hindi aaswangin yung sanggol? Gabing-gabi ay nasa labas pa ng bahay. Bit-bit ang sanggol at nakikipagtsismisan. Tugon ng Ale. Kaya ikaw, Mila, huwag ka nang maglalabas ng bahay kapag gabi na. At baka mamaya ay ikaw na ang susunod na biktimahin ng aswang. Saad pa ni Mang Renato. Napaismid naman ako at sinabing nag-iingat naman palagi si Ate Mila. Isa pa ay subukan lang talagang magpakita at lumapit ang aswang na yon sa kapatid ko. Sisiguraduhin kong dila lang ang walang latay sa nilalang na iyon. Palagi pa naman akong may bitbit na buntot ng paging binigay ni nanay. Matapos marinig ng mag-asawa ay tumawa lang ang mga ito at sinabi ng Ali sa kapatid kong babae, mabuti at may kapatid kang handa kang ipagtanggol. Abay bibihira na lang ang ganyang mga kapatid ngayon. Talaga, kahit sino pang aswang na yan, hindi ako natatakot kapag kapatid ko na ang pinag-uusapan. Wika ko pa sa kanila. Maya-maya pa, habang kumakain kami ng kapatid ko, ay may nasipat akong figura ng isang tao sa di kalayuan. Bultahe iyon ng lalaki at sa pagkuhari ko ay nakatingin iyon sa gawin namin. Medyo nakaramdam ako ng kakaibang kilabot sa katawan, pero hindi ko na lamang pinansin pa ang nararamdamang kaba at itinuon na lamang ang pansin sa pagkain. Matapos namin kumain ay inaya ko na si Ate Mila na umuwi na. Nakalimutan ko na rin ang tungkol doon sa bultaheng nakita ko kanina. Sa pagpapatuloy naming paglalakad ay napansin kong kanina pa nakabuntot sa amin ang asong patpating kulay itim. Medyo nandiri ako sa aso. Gawa ng may mga galis pa iyon at panay ang buntot sa likuran ng kapatid ko. Kulang na lang ay ikiskis ng aso sa binti ni Ate Mila ang katawan nitong galisin. Unang ginawa ko ay tinaboy ko ang aso, paalis sa likuran ng kapatid ko. Ngunit hindi man lang iyon natinag at panay pa rin ang pagbuntot sa kapatid ko. Kaya ang ginawa ko ay pinalo ko na ito ng bitbit kong payong. Umangil naman iyon tapos ay tumakbo na palayo. Nagulat naman ang kapatid ko at napalingon sa asong hinambalos ko ng payong. Dahil hindi raw niya napansin na nakabuntot na pala iyon sa amin. Sinabi ko namang kanina ko pa iyon tinataboy. Imposible namang hindi niya ako naririnig. Sinagot niya naman akong baka ganoon lang siguro ang buntis. Medyo may pagkabingi na. Ilang sandali pang nakalipas ay nakarinig na kami ng isang nakakapangilabot na huni ng kakaibang iwan. Yun bang parang huni ng uwak? Ate Mila, tara na. Dalian na nating maglakad. Pag-aayang wika ko sa kapatid ko at hinawakan na nga siya at nagmadali na kaming maglakad. Napamura naman ang kapatid ko habang patuloy pa rin kami sa paglalakad. Ayon pa nga sa aking kapatid, ang aga-aga pa ay nang aaswang na umano. Mukhang gutom na gutom yata ang aswang at gaano na lamang kaaga kong lumabas sa lungga nito.
Sinaway ko naman siya at sinabihang huwag nang maingay at maglakad na lamang kami ng mabilis. Baka ka ako mamaya ay magalit pa sa amin ang aswang at sundan pa kami nito hanggang sa bahay. Tarantado kasing aswang na yan. Alas 7 pa lang ng gabi. Lumalabas na sa lungga niya. Baka gusto niyang mahabol ko siya ng itak kapag susundan niya tayong hanggang bahay. Matapang na wika ng kapatid ko. Nang mga sandaling iyon ay may kalayuan pa sa bahay ang aming lalakarin. At sa tansa ko ay nasa mga 10 minuto pang maglalakad kami ni Ate Mila. Kaya't sinabi ko sa kanyang hindi magandang pagbiro ng ganyan, lalo na at nasa parte na kami ng walang kabahayan. Tatawa-tawa lang naman ang kapatid ko habang patuloy lang kami sa paglalakad. Naririnig ko pa rin ang huni ng wakwak sa paligid. At nagsimula na akong kabahan at magtayuan ang mga balahibo ko sa batok. Akala ko kanina ay ang tapang ko na talaga. Pero kapag sa totoong buhay na, ay doon ka matatakot. Sa pagpapatuloy ng aming paglalakad ay muli ko na namang natanaw ang bultahing nakita ko kanina noong kumain kami sa isang mamihan. Maya-maya pa, noong tuluyan nang naging malinaw sa akin ang bultahing natanaw ko, ay nalaman kong si Danilo pala iyon. Tinitignan lang kami nito habang naglalakad papalapit rito. Nakangiti namang binati siya ni Ate Mila nang tuluyan na kaming makalapit. Gumanti naman ang ngiti at pagbati ang binata sa kapatid ko. Wow ha, kapag ako ang bumati wala man lang ni isang salita ang maririnig ko. Tapos kapag si Ate Mila ang bumati, abot hanggang tenga ang ngiti. Inis kong sambit sa sarili at inirapan ang binata. Tapos ay sinabihan ko na si Ate Mila na mauna na at dalian na naming maglakad at may asungot akong nakikita. Nasipat ko namang sumimangot ang binata sa akin at nagsalita ng, dapat hindi na kayo lumalabas ng bahay kapag magtatakip silim na, Ate Mila. Alam niyo naman po ang mga napapabalitang may aswang na namiminsala dito sa baryo. Di po ba? Sinagot naman siya ng kapatid kong hindi naman raw ito naniniwala sa aswang. Maliban na lang kung si Mila mismo ang makakita ng aswang. Pero hanggat hindi pa siya makakakita ay hindi siya maniniwala. Hindi naman umimik ang binata. Sa halip ay sinabayan lamang kami nito sa paglalakad. Dahil sa inis na nararamdaman ko sa binata, ay nagmamadali na akong maglakad. Ngunit sa di inaasang pangyayari, bigla ko na lamang natapakan ang nakausling bato kung kaya't kamuntika na akong masubsob sa lupa. Mabuti na lamang at mabilis nang nahawakan ni Danilo ang braso ko at hinatak papalapit sa kanya. Imbis na sa lupa ako sumubsob, ay sa matipunong dibdib ng binata ako napasubsob. Biglang tumahip ng malakas ang aking dibdib at napasinghap ako. Lalo na noong malanghap ko ang pabango ng binata. Saglit na nawala ako sa sarili at napayakap sa binata. Kung hindi nga lang siya nagsalita ay hindi pa ako matauhan. Tinanong niya ako kung ayos lang ba ako o kung may masakit ba sa akin. Sinabi ko naman sa kanyang ayos lang ako. Sabay bitaw sa pagkakayakap at umayos na ng tayo. Narinig kong tumikhim ang kapatid ko at inaya na akong umuwi sa akin. Narinig kong tumikhim ang kapatid ko at inaya na akong umuwi na kami. Dahil sa hiyang nararamdaman ay nagpatiuna na akong naglakad pa uwi. Lumabas na ako. Lumipas na ang mga oras ay hindi pa rin ako makatulog. Gawa ng paulit-ulit na sumasagi sa aking isipan ang pilyong ngiti ni Danilo. Matapos siya kaming ihatid ni Ate Mila sa bahay. Para maging ligtas umano kami dahil kanina pa raw siya nakakarinig ng huni ng wakwak na umaaligid-aligid. Hanggang sa hindi ko na malayang nakatulog na pala ako.
Nga pala mga kaaswang, magkatabi kami ni Ate Mila sa higaan. Palagi kasi siyang umiihi kada madaling araw, kaya't ginigising niya ako para magpasamang umihi. Pasado 12:00 nang magising ako dahil sa labis na nararamdaman kong alinsangan. Naiinitan ako at parang walang hangin na pumapasok sa loob ng kwarto ni Mila. Kaya ang ginawa ko ay bumangon ako at naghanap ng pumaypay. Hindi naman naglaon ay nakahanap ako ng pamaypay. Kaya't muli na akong nahiga at ipinikit ang aking mga mata at pinipilit ng umidlip. Makaraan ng ilang sandali ay muli na akong nakatulog. Maya-maya pa ay bigla na lamang akong naalimpungatan nang makarinig ako ng mahihinang kaluskusan sa labas ng bahay. Nakakarinig rin ako ng sunod-sunod na tunog ng butike. Nung una ay hinayaan ko lang iyon. Subalit habang tumatagal ay palakas ng palakas ang tunog ng mga butike at masakit sa tenga pakinggan. Padabog ako napabangon at tinignan ang kapatid ko. Ate Mila, gising. Pukaw ko sa kapatid ko. Dahil sa tingin ko ay para siyang binabangungot. Umuungol kasi siya at yung tipong nasasaktan at napapahawak si tiyan. Maya-maya pa ay bigla na lamang akong nakarinig ng malakas na kalabog sa bubungan ng bahay at malakas na tunog sa bintanang malapit sa hinihigaan namin. Kaagad nang napabangon ang kapatid ko at nagtanong kung ano iyong naririnig niyang malakas na kalabog. Sinabi ko naman sa kanyang hindi ko alam. Sinabihan naman ako ni Ate Mila na samahan ko raw siyang tignan sa labas ng bahay kung ano yung malakas na kalabog na naririnig namin. Baka raw kasi may taong bumato sa taas ng bubungan ng bahay. Sinabihan ko naman siyang wag na, ipagpapabukas na lamang namin dahil gabing kami na at inaantok pa ako. Magsasalita pa sana si Ate Mila nang bigla na lamang kaming nakarinig ng huni ng tiktik sa labas ng bahay. Nagmamadali ko nang kinuha ang buntot ng page at itinabi ko sa higaan kung saan kami nakapwesto ni Ate Mila. Ilang sandali pa ay bigla na lamang kaming nagulat at napasigaw nang bigla na lamang bumukas ang bintana at dumungaw roon ang isang matandang hukluban. Dilat ang mga matang namumulat, buhaghag ang buhok at isabay pa ang walang humpay na pagtulo ng mga laway. Talagang masasabi kong matandang hukluban iyon mga kaaswang dahil sa napakapangit nitong mukha at ang amoy ay amoy mapanghina, amoy nabubulok na patay. Hindi ko maintindihan kung mahihilo na ako o masusuka. Gawa ng halo-halo ang napakabahong amoy na nalalanghap ko. Nagbubumilit iyong pumasok sa loob ng pintana at pilit na inaabot ang kapatid ko habang nanlilisik ang mga mata. Kahit na takot na ako ay nilakasan ko ang loob ko at hinawakan ng mahigpit ang buntot ng page. Pagkatapos ay iniwasiwa sa aswang at nagsisigaw na humihingi ng tulong. Makalipas lamang ang ilang segundo ay nakarinig kami ng boses ng lalaki sa labas ng bahay at sinisigawan ng aswang. Hinahamon nito ang aswang na siya ang harapin at huwag kami. Kahit natatakot na ako mga kaaswang ay nabosesan ko ang lalaking sumisigaw sa labas ng bahay. Boses iyon ni Danilo. Ibinaling naman ng nilalang na nasa bintana ang pansin kay Danilo. At sa di malamang dahilan ay parabang natakot iyon sa binata. Sa kadahilan ng bigla na lamang iyong tumalon sa bintana at nagmadali ng kumaripas ng takbo papunta sa likuran ng bahay. At sa tingin ko ay sinuong ng aswang ang masukal na talahiban. Ilang sandali pa ang katahimikang namutawi ay narinig ko ng sunod-sunod na pagkatok sa pintuan. Noong una ay nag-alangan pa akong buksan ang pintuan. Ngunit noong marinig ko ng boses ni Danilo, ay tsaka ko pa lamang iyon binuksan. Pagkabukas ko ng pintuan ay bumungad sa akin ang nag-alala niyang mukha. Agaran niya akong tinanong kung ayos lang ba ako
at si Ate Mila. Tumango naman ako at pinatuloy ko na siya sa loob ng bahay. Subalit tumanggi siyang pumasok at sinabing uuwi na rin siya kaagad. Napadaan lang raw kasi siya nang marinig niyang nagsisigawan kami. At nung nakita nga raw niya ang matandang huklobang aswang sa bintana, ay sinigawan niya iyon upang hindi na tuluyang makapasok sa loob ng bahay. Tinanong ko naman siya kung bakit parang takot na takot sa kanya ang aswang at bakit bigla na lamang iyong kumaripas ng takbo. Samantalang sa pagkakalam ko ay hindi basta-basta natatakot ang aswang sa tao, lalo na at mag-isa lamang siya sa labas ng bahay. Hindi naman makatingin sa akin ng diretso si Danilo at nagwikang, uuwi na raw siya. Bukas na lamang umano kami mag-usap. Isara niyong maigi ang bintana at pintuan kapag may naririnig kayong kaluskos o anumang kahina-hinala sa labas ng bahay. Hayaan niyo na lang at huwag nang pansinin. Bilin niya sa amin bago tumalikod at lumabas na ng bakuran. Nang makalabas na ng bakuran si Danilo, ay isinara ko na ngang maigi ang pintuan at bintana. Samantalang si Ate Mila naman ay pilit na pinakalma ang sarili at umiinom ng maligamgam na tubig. Hanggang dito na lang po muna ang aking kwento, Sir Casper. Nawa ay mapili mo itong ere. Maraming salamat po. Abangan po ang susunod may kasunod po ito mga kaswang. Abang-abang lang.